Alam kong marami sa inyo tropa ang nakakakilala sa ating bida ngayon. Kaya tara, samahan niyo akong mas palalimin pa ang pagkakaalam sa naging buhay ni Roberto Labra o mas kilala nating bilang Berting Labra. Siya ay pinanganak noong April 17, 1933. Ang kanyang ama ay isang profesional na buksingero. At katunayan nito tropa, siya ay nagkampiyon sa dalawang dibisyon. Anim na taong gulang si Berting nung siya ay nagsimulang magartista. Ang nakadiskubre sa kanya nung mga panahon na yon ay si Fernando po Senior. Nung nangangailangan sila ng isang batang lalaki na marunong kumanta para sa ginagawa nilang pelikula. Subalit sa mura niya ding edad ay nasaksiyan niya ang pag sa kanyang ama bago ito patayin ng mga dayuhang hapon at makalipas ang ilang taon, siya ay kinupkop ni Fernando Po Sr. sa edad na 10 taon upang doon patirahin. Nung namatay si Fernando Po Sr. taong 1951 ay mas lalong naging malapit si Berting at FPJ sa isa't isa. Dahil sa natural na ang galing ni Berting Labra sa pag-arte, nagawaran ito ng Thomas Best Actor Award noong taong 1962 sa pelikulang Ano Ba Choy? At Best Supporting Actor naman taong 1964 sa pelikulang Lumuluhang Komiko. Kaya naman minsan nang sinabi sa kanya ng matalik niyang kaibigan na si Fernando Po Jr. na siya ang greatest Filipino actor. Dahil sa mahusay na pagganap niya sa kahit anong role na iba to sa kanya, mapa comedy, drama, musical man o aksyon. At noong taong 1953, sa edad na 20 anyos, nagkaroon siya ng pinikula na pinamagatang Big Time Berto. At taong 1956, nagkasama sila ni Fernando Po Jr. sa pelikulang Low Ways Gang at kalaunan naging box office pa ito at sunod-sunod pa ang kanilang pinagsamaang mga pelikula. Dahil sa sunod-sunod na proyekto at tagumpay na kanyang natatamasa, siya namang pasok ng grupong Big Four ng taong 1960s. Ang naging racket ng notorious na grupong ito ay extortion at pangingikil sa mga artista. At kung hindi ka makapagbigay, ikaw ay pagbabantaan at sasaktan nila o di kaya papatayin. Pumapatay ang Big Four upang maging leksyon at takot sa sino mang kakalaban sa kanila. Gaya na lamang ng aktor na si Boy Santarumana na tumangging magbigay ng pera nang siya hingian ng Big Four. binaril siya sa mismong LBN compound sa Central Boulevard sa Quezon City taong 1961. Si Boy Tarumana ay kaibigan ni Berting Labra at kagrupo nila sa Low Waste Gang kasama si FPJ. At ito na nga tropa. Kumalat ang balitang minsan na rin hinihan si Berting ng notorious na grupo. Ngunit wala itong naibigay. Kaya noong taong 1963, muli siyang dinukot at hinihan ng protection money. Subalit wala na naman siyang naibigay. Kaya't sinaktan si Berting ng Big Four at kinuha na lamang ang kanyang mga suot na alahas. At binantaang papatayin kung sakaling wala pa ding maibigay sa susunod. Kaya naman nung nabalitaan ng mga TV producer na hinahanting si Berting Labra ng notorious na grupo ay hindi na muna ito kinuwa sa mga pelikulang ginagawa nila sa takot na baka pati sila ay madama at ang ibang artista. Ang saklap dito tropa dahil sa kawalan ng trabaho unti-unting naghirap si Berting pati na ang kanyang buong pamilya Maging sila Joseph Estrada at Fernando Poe Jr. ay hindi din nakaligtas sa notorious na grupo, ang Big Four. Noong taong 1963 ay kinikilan sila ng notorious na grupo, ngunit tumanggi silang magbigay at pinagbantaan sila nito. At hindi natakot ang dalawa, sa halip ay naganda pa ng mga arma sa bahay ni Fernando Po Jr. ang dalawa. Para daw kung sakali magpunta ang Big Four ay handa sila. Kaya naman heto, nagkaroon ng lakas ng loob ang ating bida na lumapit sa untouchable upang isiwalat ang kanyang nalalaman tungkol sa notorious na grupo. Ang task force untouchable ay grupo ng pinagsamang police at NBI na binuo upang burahin ang sindikato. Ayon kay Berting Labra, ginawa niya ito upang protektahan ng kanyang matalik na kaibigan na si Fernando po sa grupong Big Four. Noong July 13, 1968, ay napatay ng Big Four sa Lanay Night si Jess Lapid Sr. Dahil dito, mas lalong umigting ang operasyon ng untouchable sa notorious na grupo. Kaya naman agad na nadakip ang notorious na grupo at nawala na ang pangamba ng mga artista, lalong-lalo na ang ating bida na si Berting Labra. Ngunit hindi yata sumasang-ayon ang panahon sa ating bida. Dahil sa sumunod na taon, taong 1969, ay nasangkot sa isang shootout sa Quezon City si Berting kasamang aktor na si Eddie Fernandez alias Lagalag at nasintensyaan sila ng labing tatlong taon na pagkakabilanggo at pagkatapos sila bunuin ng kanilang sintensya ay nakalaya din noong taong 1982 at agad na sinakuluhan ng kanyang matalik na kaibigan si Berting Labra na si Fernando po. Tinulungan niya itong makabalik sa pag-artista at mula noon ay naging aktibo na ulit ang aktor at madalas siyang makasama sa mga pelikula ng daking bilang isang dakilang sidekick. At halos lahat ng pinikulang kinabilangan niya ay pumatok sa takilya. Kaya hindi may pagkakaila na isa si Berting Labra sa naging haligi ng pelikulang Pilipino. At siya ay pumanaw sa sakit na empaysema noong February 10, 2009 sa edad na 75. Maraming salamat tropa sa pagtapos ng aking video. Kung interesado ka sa mga ganitong video eh, magsubscribe ka sa aking YouTube channel. I-click mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga video ang aking ilalabas.